Namimiss ko na nga si Haring Araw at buti na nga lang nakita ko tong video ko bago dumating si Bagyong Egay. At tungat ang ganda-ganda ng panahon, ang ali-aliwalas, parang wala ngang bagyong darating. Syempre nga inihabol ko nga munang maglaba bago kami maulom. Ngamne ay naapo hanggang ngayon hindi pa nga tumitigil yung ulan, ilang days na. Mag-iisang buwan na nga na hindi pa umaaraw dito sa Baguio ay naapo, rumarkan apo init. Alas 12 na nga ng tanghali ng oras na yan at doon pa nga lang ako nakapaghilamos. Nag-skincare nga muna ako bago ko nga ituloy ulit yung aking gawain dito sa bahay. Syempre nga't sinumot-simot ko muna itong aking serum tani, nagpintas nga rudiya, feel na feel ko, ganun. At dahil nga tanghali na nga rin ito nga't kakain na nga rin kami ni Arky Dandan. At ang ulam nga namin for today's video, ito nga yung niluto ni Daddy Dandan na sinigang na galunggong. Alam nyo naman, ang pinakaulam talaga ni Arky Dandan ay fish. So tara na mga mamis and daddies, kain tayo. At habang kumakain nga kami dyan ay may panaka-naka na ngang ambon. Eto nga't inuna ko muna yung aking mga sampay bago ko tapusin yung aking pagkain. Ay na, apo. Agrigat garud tagkamkamat yan o agtudon. Syempre hindi mo naman mapipigilan yung ulan, diba? Pag bumagsak na agad-agad. Kat din ang dami-dami ko ngang sinampay. Syempre pagkatapos kong sinilong itong aking mga sinampay, itinuloy ko na nga yung aking pagkain. At pagkatapos ko namang kumain, ito nga't nag-blower na nga ako ng aking nilabhang kumot. Tani, hindi nga makakatulog itong bata kung wala ngang kumot. Ako lang ba yung gumagamit ng blower na pangtuyo? Buti na nga lang din at nakahabol itong mga kumot namin at ito na nga lang dulo yung hindi natuyo. Mas gusto ko nga gamitin itong blower na pangpatuyo dahil nga hindi nangangamoy. Haan nga umapapiit di angot na ba, kasjay. Mas mabango yung amoy kaysa naman yung ipaplansya ko, ganun. At para sa akin nga, mas madali akong nakapagpapatuyo ng damit kapag nga itong blower yung ginagamit ko. Sa katunayan nga, hindi ko blower to, blower ni Hira. Nilhan ko nga siya ng blower dahil nga ang hirap-hirap patuyuin yung kanyang buhok, lalong-lalo na nga kapag ganitong tag-ulan. O ba, mas may care pa ako kay Hira kaysa sa akin. Charis. Mga aso kasi kapag nababad yung hair nila sa kanilang katawan ay napanigurado naninipon. At pagka nga nagkasipon si Hira ay naapo pati yung ama naninipon din dahil nga hinahalikan niya. So ito na nga't magpapatulog na nga ako ng bata na ayaw tumabi sa akin. So, gusto pa nga niyang katabi si Ate Hira niya sa pagtulog sa tanghali. Hinahapunan naman na ito na nga't dumating na nga si Daddy Dandan at finiflex niya nga itong bagong-bago niyang kapote. Ay naapo, thank you so much Lord Latan. At may bago na naman siyang finiflex na kapote niya. At syempre thank you so much din sa nagbili nito sa kanya. May daddy na naman kayong pinasaya, charis. At habang nag-voice over nga ako dito sa kwarto ay naapo ang ingay ng bata. Eto nga't sumasayaw silang mag-ama. So yun na lang muna yung paparinig ko tani, narigato no makapiright tayo. Basta yan sumasayaw yung bata at nag-i-enjoy siya sa kanyang pinapanood. Nakikisayaw nga siya doon sa baboy na sumasayaw. Alam mo nyo naman na kung sino yung baboy na yun. At totoo po yung chismis, doon sa baboy na yun, doon siya natutong mag-English. Kaya naman minsan ay naapo, dumudugo talaga yung ilong namin sa kanya. At dahil natapos na rin ako mag-voice over for today's video, ito na nga't magme-merienda na nga daw kami ni Daddy Dandan. At ang merienda ko nga for today's video, ito nga yung nata de coco at tinapay. Ngamne agkape kano di kadwakya. So tara mga mamis and daddies, merienda tayo. And for today's video nga rin ay si Daddy Dandan nga raw yung magluluto o jiba. Hindi pa nga siya pagod sa pinagagawa niya sa buong mag-araw kaya ayan pinagluto pa nga niya kami. At ito nga yung kanyang niluto for today's video, ang chop suey na napakaraming kikiam at fish bowl. So ito na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much Lord. Let's eat.